Hello, balik ako sa loob ng bahay. Plan ko sana maglinis doon sa labas, magbunot ng, ano ba yun, damo. Kaso, umulan, which is good para bukas, mabilis ibunot yung mga damo. Mabilis yung trabaho ko. Tapos, since di ako makapunta sa labas, so this is my project. Kasi magulo yung namin. Kailangan ko siyang i-arrange. Linisin ko siya. Diba? Gulo-gulo niya. At So, lilinisin ko ngayon ito. So, I'm gonna use my time para maglinis dito sa loob ng bahay. Since hindi ako makalinis dito sa labas. Ganun. Busy talaga ako. Grabe. Kaloka dito. Yung time is gold talaga dito. Parang wala kang time mag-upo-upo. Parang sana 24 hours is not enough. Kaso kasi pag hindi din yun enough yung tulog ko. Din ako. Masama din yung pakiramdam ko. Kaya kailangan ko din matulog ng 7 hours. Pag 4 hours lang yung tulog ko, wala. Kaya here, maliit lang yung time. Lalo na pag mag-aral ako, halos lahat, masakit na lang yung puwet ko sa kaupo sa computer. Para mag-computer. Online kasi yung ko. So, masakit na lang kasi talagang study ako. Sobrang study ko talaga. So, I have 3 more days. What is today? No, I have 3 more days to do this. Linis dito sa loob ng bahay, like general cleaning. Tapos sa labas. Sana tulungan ako ng asawa ko. Kasi parang hindi ko kakayanin mag-isa. Dati kasi tinulungan niya ako. Busy din kasi siya. Yun lang. So, yan yung result. Yan yung refrigerator namin ngayon. Tapos, after that, lininisin ko siya. Pakita ko ulit. Kailangan talaga punasan yan, pati yung lahat-lahat, pati sa labas. Kasi, tingin that may oil kasi. Kasi nandyan lang yung lutuan. Tapos yung usok. Shhh. Kaya next time, pag magbahay ako, yung lutuan ko talaga sa labas talaga. Like, I need dirty kitchen. Kasi, pangit pag walang dirty kitchen, yung usok na sa loob ng bahay. Nandun, lahat nakadikit dyan. Hawakan mo yung sa taas dyan. Yan, malagkit. Yung sa dyan sa may puti banda, malagkit yan. Kasi sa oil, sobra. Shhh. Tapos dito, hindi ka makaluto ng usok-usok kasi yung fire alarm, aandar yun pag mausok sa loob ng bahay. It is good. Pag may bahay ako, sarili, i-invest ko talaga yung fire alarm na yan. Kasi it saved me many times. It's helped me many times. Yun lang naman. So, mag-concentrate muna ako maglinis here. Isip pa lang ako, napagod na ako. Parang ang dami-dami ko yung vacuum, na yun, toka na yun ang asawa ko. Ayaw niya ako pa-vacuumin. Kasi masakit yung likod ko. Hindi naman ngayon kasi alam ko na paano alagaan yung likod ko. Just exercise. Show ko pala sa inyo yung exercise ko sa likod ko. Kaya nakasave ako ng money. Ito din. Ito siya. Pag nagluluto ako, ganito yung ginagawa ko. 30 seconds. Then back and forth. Yan. This is magic exercise. Yan ang nakasave sa likod ko. Tinuro yan sa akin ng aking
chiropractor. Tapos noon, hindi ko siya sineryoso kasi akala ko hindi totoo. Yung hindi na ako makalabas. Sineryoso ko na yung tinuro niya sa akin. Effective now, I don't need to go there anymore. I saved my back because of the exercise she taught me. Ganun lang. Every morning, nagluluto ako dito. Ganito yung ginagawa ko. Like that. Many times, kahit ilang times mo gagawin. Tapos nagsasayaw-sayaw ako ganyan. Exercise. Yung mga kamay ko, ginaganyan ko. Ito yung natutunan ko sa aming Filipino martial art. Back and forth. Yeah, and then Filipino martial art. Sa daliri. It's up to you how many times you want. Kung kaya ng time nyo, many times. Mas maganda. Tapos ganyan. Ano ako dito. Habang nagluluto ako ng almusal, nag-exercise ako. Tapos ganyan. Pampalakas ng aking tuhod. Grabe effective siya. As in. Kasi umalis kami. Naglaro kami dun sa beach last week. As in, yung asawa ko pagod. Ako hindi. Hindi ako pagod. As in, active pa rin ako. Hindi sumasakit yung katawan ko. Dahil sa exercise na ginagawa ko everyday. Next time, I will show you what I'm doing every morning. Yun lang naman. Mag-work na ako eh. Bye.